Horoscope, Kapalaran ngayon. Aries. Isa sa iyong mga plano ang nangangailangan ng kolaborasyon, kailangan mo ang mga ideya ng iyong partner upang mas mapadali ang lahat. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Taurus. Mahirap para sa iyo ang pumarwala sa mga nakasanayan at sumunod sa mga restriction. May sistema ka ng sinusunod at kailangan mo itong maipaliwanag sa iba para ganap ka nilang maunawaan. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Gemini. Isang seryosong issue ang kailangan mong pagdaanan ngayon. Nasa disiplina sa sarili ang susi sa pagkakataong ito. Huwag munang patangay sa mga distraksyon. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Cancer. Kung ang ibang tao ay nagkakandahira para makuha ang kanilang mga tina-target, mistulang madali lamang sa iyo ang lahat. Gayunpaman, hindi pa rin dapat mag-relax. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Leo. Huwag makihalo sa pagpapanik na nililikha ng ibang tao. Madaling maaga ang iyong focus kaya kailangan mo ng iba yung konsentrasyon. Lumayo muna sa mga nagpapagulo sa buhay mo. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Virgo. Gustuhin mo mang makuha ang pagkilala sa mga effort na ibinubuhos mo, magiging mas mailap ito ngayon. Dagdagan pa ang pasensya at maghintay pa ng ilang araw. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Libra. Marami ang nakakapansin sa iyo ngayon at nagbibigay ng appreciation, dagdag ding inspirasyon kung isa sa mga ito ay ang taong nagpapasaya sa araw mo. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Scorpio. Balansehin kung alin ang ilusyon at totoo. Kailangan mong maging realistic para hindi masaktan. Iwasan ding maging masyadong emosyonal. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Sagittarius. Masyado nang nakakabigat ang responsibilidad na hindi naman dapat sa iyo. Huwag nang pairalin ang pride dahil kailangan mo rin ng holiday. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Capricorn. Maamo ngayon ang dating ng swerte. Pagdating sa iyong love life at career, magiging positibo ang mga resultang parating. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Aquarius. May pagkakataong kailangang magtiwala kahit wala pang pruweba. Kailangan mo lamang maghintay at makikita mong nasa tamang direksyon ka nang ibigay mo ang iyong pagtitiwala. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Pisces. Alam mo kung ano ang gusto mo at alam mo rin kung ano ang gusto mong sabihin sa isang particular na individual. Ang kailangan mo lamang ay sapat na lakas ng loob para magsalita. Lucky colors for today. Lucky numbers for today. Paalala. Pawang gabay lamang ito sa buhay, at gamitin pa rin natin ang sariling desisyon sa buhay. Maraming salamat po.